Hi guys, welcome back to my channel. Ngayong araw, i-share ko sa inyo yung experience ko ng paggamit ng Boysen Flexiband. Tara! Check po natin yung ginawa ko kahapon. Ito po yung naupisan ko na kahapon na pag-waterproofing gamit ng Boysen Flexiband. Medyo hindi po maganda yung result niya kasi may mga nagbubuong mga butil ng semento sa pader. So magaspang po yung pagkaka lagay ko ng Boysen Flexiband. Kaka-apply ko 'yan. May mga buo-buo pong parang batong maliliit. Pero actually po semento po 'yan na nabuo. Mahirap po pala siyang ihalo sa semento yung Flexiband. Nagbuo-buo po siya. At saka matagal po pala siyang ihalo. At may isa pang rason kasi yung sementong ginamit ko, eh parang luma na. Ito po yung sementong ginamit ko kahapon. Medyo matigas na. Kaya siguro nagbubuo yung semento. Napakahirap pong ihalo niya sa Flexiband. Dahil may matitigas na po. So kung kayo po nagbabalak na mag waterproofing gamit ang Flexiband, pag ganitong klaseng semento huwag nyo na pong gamitin. Yan po yung pagkakamali po. Kala ko madali siyang lusawin. So mahirap pala siyang tunawin. Ngayong araw po na to, subukan natin gamit ang bagong semento. So ito po yung timpla niya, 6.5 to 7.5 kilograms of cement to 4 liters of Flexiband. Magtimpla po muna tayo ng kalahati ng Flexiband with 3.28 kilograms of cement. Check po natin yung semento. Yan po, napakapino po, bagong-bago. Pagkatapos po natin matimbang ang semento, hatiin naman natin ngayon yung isang galon ng Flexiband into 2 liters. Pagkatapos po, itabi na po natin yung 2 liters. Start na po natin ihalo yung semento dun sa Flexiband. Paunti-unti lang po yung lagay. Tapos halo para hindi po magbuo-buo yung semento. Tuloy-tuloy lang po ang halo hanggang wala na pong sementong tuyo na nakikita doon sa Flexiband. Ulit-ulitin lang po natin yung proseso hanggang sa may ilagay natin lahat ng semento. After po natin ihalo ng 20 minutes, ito po yung resulta. May mga buo-buo pa rin semento. Kahit pala bagong semento yung gamit natin, meron pa rin magbubuong semento. Yung kaibahan lang po ngayon, parang mas kukunti yung mga namuong semento. At parang maliliit yung mga butil. Hindi po katulad nung una kong subok na talagang malalaki yung mga butil. At matitigas. Yan po ay dahil din sa gamit kong semento noon una, naluma na at meron nang namumuong mga matitigas. So ngayon po pala, kahit na bagong semento yung gamit natin, meron pa rin mga mamumuo. So kailangan pa rin natin gumamit ng strainer. Kung meron po kayong strainer na malaki, mas mabilis po siguro. Ito pong gamit ko kasi yung strainer na maliit lang. Kaya medyo matagal po yung ginagawa ko. Sa susunod po siguro, bibili na ako ng malaking strainer
Sayang po yung oras natin pag maliit lang yung strainer natin. Sa malaking strainer po, isang buhusan lang po ito. Tapos na po tayo. Pagkatapos po ng mahabang oras ng salaan, eto na po yung resulta. Eto na po yung ating flexiband. Ayan po. Mayroon pang kokonting butel pero halos wala na. So sa tingin ko po pwede na po to. Try na po natin i-apply dun sa wall natin. Tara. Ito nga po pala yung leak na kinunan ko before. Yan po. Konti lang po pero mabuti na po yung sugrado. Tara po, umpisahan na po natin. Check po natin yung ginawa ko kahapon. Ito po, mukhang pinong-pino po. Compare po natin dun sa unang subok ko. Yung sa kaliwa po yung unang try ko na magaspang. May mga buo-buong semento na mga butil-butil. So dito sa pangalawa pong try, mukhang mas pino na po. Ayan. Dahil po yan sa pinaka-strain po natin. At yung ginamit nating semento bago kumpara dun sa kaliwa na lumang semento yung ginamit ko. So ayan po, sana po may natutunan kayo dun po sa gustong sumubok sa unang pagkakataon. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Panghuli na lang po, huwag niyo pong kalimutan hugasan yung strainer na ginamit niyo. Ayan, yung nangyari po sa strainer ko, nakalimutan ko. Ito po, hindi ko na po matanggal yung flexiband. Pero, napatunayan ko po na yung flexiband, matibay po, para pong goma. Tingnan niyo po. Napaka-flexible po pala niya pag natuyo. So talagang, yung tubig hindi na po lulusot dito. Ilang beses ko na pong inugasan. Ayan. Ayaw po niyang matanggal. Hindi po siya nababasag. Parang goma.